palaging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Kung ayaw mo nang masyadong clingy, sige, babawasan ko. Aaminin ko sa sobrang pagmamahal ko sa'yo. Natatakot ako tuwing mawawala ka sa paningin ko. Sabihin mo lang kung anong gusto mo, gagawin ko. Buo na desisyon ko. Ayoko nang palalain pa to. Love, 3 years na tayo. Ganun mo na lang itatapon? Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like Super Legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy mga kabisyo ha, dahan-dahan lang or in Bicol, luhay-luhay lang tayo sa pagde-decide natin. Huwag tayo masyadong nagde-decide kapag nasa peak tayo ng emosyon natin like Super Legit and all. Oo, mahirap po yan yung tipong galit na galit ka. O kaya sobrang lungkot mo. Sobrang basta sobrang taas ng emosyon mo. Naku, wag kang magbibitaw ng desisyon dyan. Kasi sa bandang huli kabisyo, nako, sinisigurado ko sa'yo, pagsisisihan mo yan like Super Legit and all. Oo, take it from me na madalas talagang OA. Kaya sinasabi ko talaga na wait lang, kapag ang emosyon ko talaga ay as an OA main character na, talagang dapat kalmahan ko muna. Medyo ako talagang iinom muna ng malamig na soft drink. Soft drinks talaga, hindi tubig. Bakit? Ang init, 'di ba? Saka ako magdidesisyon. Kasi may mga bagay tayo kabisyo na parang parang nabibitawan natin, na isasalita natin. Kasi hindi naman talaga natin minimin, hindi natin isinasa puso yun. Bagkos, isinasa dila lang natin. For the sake of masatisfy lang yung mataas nating emosyon, sasabihin at gagawin natin yan. Oh, 'di ba? Relate ka ba? Uy, para mas makarelate ka dito sa sinasabi ko mga kabisyo, merong latest na video ang Love Radio Manila. It's actually a prank. Yan, at dito mo makikita na si Konyo Bicolano ay OA paminsan-minsan. Hindi minsan, lagi. Ay nako, kung kayo ay napanood nyo na din yan, for sure relate na relate din kayo. May mga bagay talaga na ganun na minsan makakapagpa-trigger ng ka-OA natin. But at the end of the day, it's very very important mga kabisyo na bukod sa sarili mo, you are surrounded by people na kahit papano papakalmahin ka. Kasi sa panahon ngayon, hindi na lang po tubig na malamig o soft drinks na malamig o kaya naman aircon na sobrang lamig ang pwedeng makapagpakalma sa'yo. Dapat nagpapakalma din sa'yo yung mga taong nakapaligid sa'yo. Kasi if napapakalma ka ng mga taong nakapaligid sa'yo, then definitely mga kabisyo, nako, sila talaga yung true love mo like Super Legit and all. Oh, diba? Ganun po ang true love, yung nagiging pahinga mo. Yan. Nagiging hingahan mo. Kahit mabaho na talagang hininga mo, tanggap ka nila like Super Legit and all. Ay nako, katulad nung Dear Love natin, maya-maya na mapapakinggan na natin. Agad-agad pagbalik-balik ko, oo. Mga desisyon na binibitawan natin kapag high na yung emosyon natin, o di naman kaya nabibitawan natin yung mga desisyon natin sa buhay because we're so blinded. Oo, we're so blinded of comparisons. Minsan kasi lagi nating sinasabi, buti pa siya ganito siya, ako ito lang. Hindi natin nakikita na we're also blessed. Diba? And having a grateful heart, nako, yan talaga yung susi para mas maging maayos yung mga desisyon natin sa buhay-buhay. Diba? Hindi tayo nagiging mapaghangad ng too much. Hindi ko sinasabi na masama ang maghangad ha. But again, lahat ng sobra ay masama mga kabisyo. O siya mga kabisyo, basta abangan po natin ang Dear Love natin maya-maya sa aking pagbabalik. Exciting ito dahil paniguradong matitrigger na naman kayo. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po your uragong broski like Super Legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!